Kamusta mga ka-easy? Welcome po sa another episode ng Cook Easy. Ngayon po ay gagawa tayo ng homemade siomai. Narito po ang mga rekado. Breadcrumbs, labanos, toyo, harina, bawang, sibuyas at dahon ng sibuyas, ground pork, paminta at asin, at syempre ang ating siomai wrapper. At para po sa mga exact measurements ng ating mga ingredients, please see the description box below. Ngayon po ay paghahaluin natin ang sibuyas, dahon ng sibuyas, at ang bawang kasama ng ating ground pork. Ilalagay na rin natin ang labanos, pati na rin ang ating breadcrumbs, at saka ang ating harina, ang paminta at ang asin, at sa panghuli ay idadagdagan natin ang ating toyo. Tsaka natin ito hahaluin ng mabuti. A few moments later. Pagkatapos nating haluin ang ating mga rekado, ngayon ay handa na nating ibalot ang mga siomai. Panoorin po mabuti kung paano po ang technique namin sa pagbabalot ng siomai. Para maging identical ang ating mga siomai, kailangan po natin itong sukatin bawat isa. Sa video pong ito ay gumamit kami ng 1 tablespoon para sa sukat ng mixture at gumamit kami ng kutsara para maipaloob ang mixture sa ating siomai wrapper. Yung kutsara din po ang gagamitin nating pang flat ng ilalim ng ating siomai. Ngayon po ay handa na tayo magpakulo ng tubig para ma-steam ang ating siomai. Meanwhile, habang nagpapakulo ng tubig, ay magpahid na po tayo ng mantika sa ating steamer para po hindi kumapit ang siomai wrapper sa surface ng ating steamer. Pagkatapos po ay dahan-dahan na nating ilagay ang ating mga siomai. Para po sa ating episode, gumawa po kami ng 80 pieces ng siomai. Huwag po natin siksikin ang paglalagay ng mga siomai. Mag-iwan po tayo ng maliit na space para po paglaluto ng ating mga siomai ay hindi tayo mahirapang kunin ito pa isa-isa. Mukhang handa na ang ating kumukulong tubig. Ngayon po ay i-steam na natin ang ating mga siomai. I-steam po natin ang ating siomai for 20 minutes. At voila! Ready na po ang ating homemade siomai. Ngayon po ay binalot na namin sila
sa ating mga plastic containers. Maraming salamat po sa panonood ng aming episode ngayon ng Cook Easy. At sana po kung nagustuhan nyo ang aming video, please subscribe to our channel and click the bell button beside it para maging updated kayo sa mga susunod naming uploads. And also share this video to your friends para malaman nila kung paano gumawa ng homemade siomai. Maraming po salamat!